Hello po, magandang umaga. Ngayon ay alas 9 pa lang. Ngayon gagawa kami ng chicken lumpia at saka pancit guisado para ipamigay ulit natin po sa mga bata. And gusto ko rin po magpasalamat po sa ating donors po from California. Thank you so much po for donating po. Ayan po. Ngayon ay magsimula na kami. Medyo late na kami makapagsimula. Ngayon na kasi akong umaga, kanina pa ako na namimili sa palengke kay kahapon. Kinulang kami sa ginabi kami, so bumalik ako sa palengke. Kaya magsisimula na po kami. Ngayon po ay maghiwa tayo sa ating pansahog po ng pansit po. Gagamit ako ng chicken breast at saka yung chicken backbone po. Kasi yung backbone is mabuto siya. Masarap din po yung pangsahog pag may buto. Mas malasa. Siguro po i-marinate natin ang ating pangsahog sa pansit po. Maglagay tayo ng black pepper powder, soy sauce, vinegar, ngayon po ay maghiwa tayo ng celery po, bali pinong-pino pang sahog natin sa ating lumpia. Ground chicken, 3 kilos po tong ating ground chicken. Maglagay rin tayo ng bawang, sibuyas at saka carrots, black pepper powder, salt, 45 grams of garlic powder, 5 tablespoons of sesame oil, 2, 3, 4, 5. Maglagay din po tayo ng 2 itlog. White sugar. Mix lang natin ng maigi. Magdagdag po ako ng asin kasi matabang po siya, tapos kunting sugar para mabalance yung alat at saka tamis. I-mix niyo po ng maigi para makombine talaga yung lasa.
marami pong nagtatanong kung paano daw magluto ng maramihan na kanin. Ito po yung ginawa namin. Nagpakulo muna kami ng tubig po sa malaking kawali. Tapos pag kumulo na po, ilagay natin ng dahan-dahan po ang bigas. Hindi namin siya hinugasan kasi pag hinugasan natin, may possibility na mahilaw siya. So ito yun, dinadahan namin sa paglagay hanggang mapuno po yung kawali na may kunting umapaw na tubig na lang po yung natira po. Ayan po, tama na po yung paglagay ng bigas. Pagkatapos niyan po, takpan natin ng dahon ng saging para maluto siya at hindi makasingaw. Ito ay mga 15 kilos ng bigas po na nilagay namin kasi medyo maliit yung kawali na ginamit ko. Ito lang po yung apoy niya hanggang sa maluto po. Mahinang-mahina lang po yan. Ito naman ay celery para sa pansit. Punya balaga. Oh. Tubig lang po yung pang dikit niya, pang seld. Ngayon ay mag-prepare tayo sa ating pansit. Tapos hiwalay-hiwalay lang natin. Hindi ko na siya huhugasan kasi pangit yung result niya pag huhugasan pa siya. Mabilis siyang mapanis tapos madagta sa tawagan ng malata ba. Putulin po natin ng bahagya. Magpainit tayo ng mantika. Mamili na ba na sinikot eh? Nga, wala kay kuning taon sa unod. Siya kay kung ipakaw ako ang bukog. Ikonek. Mag-isa tayo ng bawang, sibuyas, ilagay ko ng ating marinated na manok. Ilagay po tayo ng 3 chicken broth cube, tapos black pepper powder, soy sauce, hayaan lang po natin ma-absorb yung mga sauce sa manok para mas malasa po. Kapag ganito na po siya, maglagay tayo ng tubig at ating pakuluin. Kunting tubig lang. Okay. Pag kumulo na po, maglagay tayo ng asin pang final na lasa na po. Then ilagay na natin ang pansit. Sunod-sunod na po to. Tapos isunod na natin ang gulay. Cabbage. Lagay natin ang cabbage. Isunod natin ang carrots. Kusog na ka na siga. Oo. Kusog na ka siga. Paan siya nato. Atsal. Chinese cabbage. Ilagay ko ng ating celery at saka yung spring onion po. Pang last na siya.
Kumusta man dayon? Dos, tres. Ano to? Nambak kay busak kay akong tunggan. Naniud to sa, naniud to. Kain po tayo. Ito yung lumpia. Try this version po. Ang sarap na. Dami kayo. Yung ibang pack lunch is malaki tapos sobrang mahal. Bali yung 5 pack lunch na ganito 49 pesos na. Pesos. Na-shock ako sa price. Maraming salamat po ulit po sa ating sponsor po from California. Maraming salamat po, ma'am. Ngayon po ay nakagawa kami ng good for 120 po. Pumunta kami doon sa dito pa rin sa Iligan po kasi hindi pa nga tayo pwede makapag-travel sa malayo. Bawal tayo makapag-feeding sa malayo. So ngayon, bibigay namin siya dito sa Tubod, no? Tubod, Iligan City po. Ayan po. You're welcome, Mangga. Thank you. You're welcome. You're welcome. Thank you, you're welcome. You're welcome, Mangga. Thank you, you're welcome. You're welcome. You're welcome, Mangga. You're welcome, Mangga. You're welcome, Mangga. Bantay ha. Okay. Thank you. You're welcome. You're welcome. Dali lagi ko. Haro, balik ka doon. Tara na yun. Ay, breakfast. You're welcome. You're welcome, Mangga. Thanks. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Salamat. You're welcome, Mangga. You're welcome. You're welcome, Mangga. You're welcome, Mangga. You're welcome.
Sakay na lang kami ulit ako. Malikot sa akin. Naman yung pangatag ko na muna mo bata. Bata kayo hindi ka mo naman, kopin ka na. Yan, salamat. Welcome lang ka. Yan, salamat sa agi. Kami pinakabuhay. You're welcome. You're welcome. Nakagigil mo kasi. You're Thank you ha, thank you. Salamat. Ini lasang tulo lang ka ha. Kalabing kita mga langga ha. Ay, pwede po. Ako yung mga Dua. Bill, inat. Salamat. You're welcome lang ka. Thank you. You're welcome. Dito kayo mag-listen. You're welcome. You're welcome. Ito pila naman dito. Tama. You're welcome. Alam ko gaya. Alam. You're welcome. You're welcome. Thank you. You're welcome. Hindi na tagi dali. Thank you. You're welcome, Lisa. Thank you. You're welcome. You're welcome. Gitulo ng ubang straw. Thank you. You're welcome, Lisa. You're welcome. You're welcome. Oh, wala na isto. Salamat eh. You're welcome. Thank you pa. Thank you.